Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my cooking. Papaya. Sustansya. At ang paborito ng pamilya. Hello guys! Hello mga kakusina! Welcome back to my channel, Home Cooking with Joyce Alvior. By the way, sa mga bago po sa channel ko, we're here again sa aming tiny sala. Ayan. And of course, for today, another simple recipe na naman ang i-share ko sa inyo. And in just few minutes, may instant appetizer or starter na kayo. And ito ay ang Atsarang Papaya. So sa mga beginners po, or sa mga hindi pa po nakakatry ng Atsarang Papaya, nako, sakto po dahil i-share ko sa inyo ang version ko and very easy to prepare. Yet so yummy. Kaya naman, samahan nyo na naman po ako sa aking journey of cooking. Kaya, please watch this video. Stay with me until the end. So, ito po yung mga prepare kong sangkap sa aking version ng Atsarang Papaya. So, ang main ingredient po natin ay of course, ang ating papaya. So, peeled and grated ko po ang papaya. One medium size papaya. So, after nyo pong mag-grate ang papaya, I suggest na hugasan nyo po sa tubig. Bandawan sa tubig for 2 to 3 times para lang matanggal yung pait niya or lasa. Ang ating additional ingredients, of course, meron tayong chopped carrots, 1 whole carrots, and then 1 whole red bell pepper, and meron din tayong raisins, and then of course, salt and pepper to taste, and of course, meron tayong grated na luya. So, grenade ko yung luya instead na chop para at least mas malasahan natin ang flavor ng ginger once we mix sa ating papaya. Cup sugar, I use brown sugar, but you can also use the white one. Then 1/2 cup vinegar or sukang puti. Additional ingredients ay ang ating pineapple juice, 1 can sa ating 1 whole medium size papaya. Let's prepare our mixture. Serve as sauce sa ating Atsarang Papaya. So, iboboil natin ang ating pinaka-sauce. So, let's put the pineapple juice, 1 can pineapple juice. And then, of course, let's put the sugar. And then, the 1 cup vinegar. So, let's mix and boil our sauce for a few minutes. Kuluan lang natin. Amoy na amoy yung suka at saka yung pineapple juice. So, napakadali lang gawin ng Atsarang Papaya. This will serve as pang-balance sa mga cholesterol na pagkain or matatabang pagkain. And isa pwedeng starter or appetizer natin. Okay? After a few minutes, it's boiling. Ayan, ang bango niya. So, cool down natin to for siguro 30 minutes to 1 hour before we mix sa ating remaining ingredients. Okay? A few minutes later. So, ito na ang ating pinakulo ang mixture. Cool down na. So, let's mix all together. Alam nyo, ang sarap ng lasa ng ating pinaka-sauce. So, kung kulang pa sa tamis, dagdagan nyo lang ng sugar. Or kung kulang pa sa asim, dagdagan din ng suka. Mas maganda ang kulang kaysa sobra. Okay? So, let's put our mixture sa ating papaya. Ayan. So, konti muna. Mix. Okay, so let's mix the remaining sauce. Okay, and then of course, let's put some salt to taste. And then pepper.
then of course, the carrots. Mix na natin lahat. Bell pepper. The raisins, and of course, the ginger. Mix. So, ang atsarang papaya, tumatagal siya siguro for more than a month. Basta ilagay sa ref. And make sure yung bottle na gagamitin nyo is sterilized para hindi masira yung laman niya. Okay, so napakadaling gawin ng atsarang papaya in just few minutes. May instant appetizer ka na, starter. Okay? So, let's taste! Ano po ang aking finished product, ang aking version ng atsarang papaya. And alam nyo guys, on the first bite, nung tinikman ko, talagang lasang-lasa ang kanyang ginger. Ang ginger, kasi grated ang ginger natin. And at the same time, yung sauce niya na ginawa natin, the combination of pineapple juice, the sugar, and of course, the vinegar, andun yung tamis, asim talaga. And of course, yung papaya natin, andun pa rin yung parang crunchiness niya. Ayan. So, sana po matry nyo din ang version ko. Very easy to prepare. So, in few minutes, meron na kayong instant atsarang papaya na pwedeng serve as appetizer or starter, lalo na kung mga ulam natin ay prito, karne, lechon, o ano pa ba yung mga lechong kawali. Ayan. Okay? So, thank you guys. Yummy. So, pwede pong itong ilagay sa jar, sealed na jar, okay? Para mas tumagal pa siya and put sa refrigerator, okay? So, ayan guys, sana po nagustuhan nyo ang version ko and matry nyo na kung meron kayong papaya at home or meron kayong bunga ng papaya na pitasin nyo na at gawin nyo ng atsara. And alam nyo yung ginawa nating atsara. And alam nyo guys, yung ginawa kong atsara, the taste, iba, the sweetness and the sourness plus yung nilagay nating pineapple juice na ang sarap na combination niya. And then, andun din yung crunchiness ng papaya natin. Okay? So, thank you for watching. And of course, see you again on my next vlog. And sana po sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please do subscribe to my YouTube channel. Okay? So, God bless and bye for now. Take care. Bye!